Hello po guys, good morning, good afternoon, or good evening sa inyong lahat. So ayan, pag-uusapan po natin ang Welcomes Unlimited System. Ito po ay pinakamalakas na negosyo ngayon guys. So ito po ay galing from Bukidnon and then down to Cagayan de Oro and then dito sa Hingog City guys is maraming ng branches nito. So sa halagang 1,800 pesos guys is magkakaroon ka na ng product. So, ayan, at meron pang pangkabuhayan showcase guys ang Welcons. So, ayan, sa mga member ng Welcons guys, ayan po, meron pong paalala ang management ng Welcons na sa mga gustong mag-cash out is every Monday na po. Dito po sa Hingog branch po yan. At, ayan po. And then, meron pong announcement yung president ng Welcomes po. So, ayan, mayroong mga pagbabago guys ng sistema. So, ayan po. Pakibasa na lang po ninyo guys sa mga member po ng Welcomes. So, ayan po. This is very important para magkaroon kayo ng kaalaman sa mga bagong patakaran ng Welcomes Unlimited System. So, just enjoy guys, at kung hindi pa kayo nakasali sa Welcomes guys, sa mga nagsasabi nga scam ang Welcomes, so ayan, sa totoo lang po is yung pamangkin ko po is dito po kumikita sa Welcomes. So marami pong product ang Welcomes, pwede po tayong mag-grocery sa Welcomes, at yung kapatid ko din na teacher ay member din ng Welcomes guys, at totoong kumikita po sila sa Welcomes. So ngayon lang po is meron lang pagbabago sa sistema pero hindi po siya scam guys. So ayan, thank you so much for watching me. God bless us all. I enjoy watching, and don't forget guys to subscribe, like and share to my video. Stay tuned with Grace TV. Thank you so much sa inyong mga suporta guys. May God bless us all. Just enjoy.